Yo, what's up mga paps? Welcome back. So ngayon, ewan ko kung saan na kami napadpad ni Kams. At ang usapan nga lang namin ay mag-grocery. Pero bakit nandito kami sa may JD Sports? Napakarami ba namang kasing sale na nakalagay sa labas? Ayun, napasok tuloy. At eto pang matindi mga paps. Yung sapatos na hinahanap niya daw sa Melbourne. eh dito pa niya nakita sa Perth. At wala daw ganitong kulay sa Melbourne. At dito pa siya nakahanap. Tingnan mo nga naman kapag sinaswerte, ano? At eto pang matindi, mga paps. At ako'y nabudol ng walang niya. Ako pa pala ang taya. At nakotongan pa nga nang wala sa oras, anak ng pating. Inutuuto pa ako ni kuya, maganda daw yung sapatos. Oo na kuya, akin na nang babayaran ko na. Eh happy wife daw, happy life. edi eh, wow, sana all talaga ni wala special occasion niyan, layo pa nga ng birthday niyan. Dumayo lang ng park para magpabili ng sapatos. Akala mo gagamitin sa conference yung sapatos eh. Ngiting luhaan tayo dyan mga paps. At nandito na nga kami sa aming sadya. May lakas ng loob pa talaga mag eh. Wala na, sapatos na lang kakainin natin. Hilig kasi niyan ni Kams bumili ng mga sapatos. Lahat ata ng brand meron na siya eh. Tayo kasi mga paps, wala na tayong hilig na Napaglipasan na tayo. Iba ng hilig natin mga paps. Alam na. At mabalik na nga tayo dito sa calls mga paps dito sa grocery. Itong calls nga pala mga paps ay local grocery store dito sa Australia. Nakakatuwa lang kasi unti-unti na nilang ini-incorporate yung mga products ng mga Pilipino. Kasi nung unang dating namin dito, 4 years ago, eh wala kang makikitang mga Filipino products sa Kohl's mga Pops. Kailangan mo talagang pumunta o sadyain sa mga Asian store mga Pops para lang makabili ng mga yan. Kaya hindi na pahirapan maghanap ng Filipino products kasi meron na sa mga local groceries dito. At ayan, kahit wala na kaming pera, e eh, kakain daw kami sa masarap, lilibre daw ako ni Kams. Big time tong asawa ko eh, paldong paldo ba naman. Ito nga pala yung famous na Filipino store dito sa Perth mga Pops. Ito ang Ready Eddy Cafe. Isa to sa pinakamasarap na Filipino store na nakainan ko dito sa Australia mga paps. Tsaka famous tong restaurant na to kasi last time dito nagpupunta yung mga artista. Si Kams lang naman nagbabalita sa akin. Last time daw pumunta daw dito si Rufa May tapos nito lang si Moira. Hindi kasi ako fan ni Moira mga paps. Baka si Rufa May pwede pa. Alam na. Tsaka marami talagang kumakain dito mga paps hindi lang mga Pinoy. May mga puti rin kaya alam mo talagang quality. At ayan nga yung in-order namin. Umorder kami ng dinaktakan, tapos inihaw na tuna pa nga, at isang pichel na gulaman. Wala naman sa menu yung isang pichel na gulaman. Nakita lang ni Kams sa katabi namin table, kaya nag-order din. Wala naman kayong ebidensya na inggitero yung asawa ko, diba? At ito yung pinaka-the best sa kanila mga paps, yung free sabaw. Hindi lang basta-bastang sabaw yan mga paps, yung parang pinakulong medyas. Sabaw yan ng bulalo, legit. O parang sa sabaw ng mang inasal na puro sinigang mix. Dito mo masasabi na sabaw pa lang, e eh, ulam na. Lagi akong kumakain dito. Kasi masarap kumain dito lalo na pag may hangover. Sa totoo lang, yung sabaw talaga hindi na ko rito eh. Sa Melbourne kasi wala pa akong alam na nagsaserve ng free sabaw na Filipinos restaurant dyan. Masarap din yung dinakdakan nila mga paps. Legit talaga, Maskara ng baboy yung ginamit. Tapos may mayonnaise. Meron pa nga sa menu nila yung batil patong. Kaway-kaway dyan kung alam niyo yung batil patong, mga paps. O siya mga paps, kain muna kami. Ubusin muna namin tong isang pitchel na gulaman at isang takuring sabaw.